Nagtatabingan ng ulap ang buwan. Nananaghoy ang kahol ng mga aso sa karimlan. Ayon sa mga paniniwala, sa ganitong panahon na papaliit na ang buwan, lumalabas ang mga maligno. Hindi na iyon pinag-ukulan ng pansin ng marami, lalo na ng mga abala sa paghahanap buhay. Wala na ang mga paniniwalang iyon sa makabagong pamumuhay sa umuunlad na kabihasnan. Sa bukid man, naiilawan na rin ng maliliwanag na bombilya ang mga bahay at ang dati madidilim na kalsada ay naiilawan na rin. Wala na ang kinatatakutang pusikat sa karimlan. Wala na rin ang tila daing nahuni ng mga kuliglig at bibihira na rin makita ang mga alitaptap. Di gaya ng dati, wala nang dapat ikatakot ang mga ginagabi sa pag-uwi ng bahay. Ngunit ang mga kababalaghan ay hindi nagwawakas. Delayed ang arrival ng sinasakyang eroplano ng anak ng aking kumparing Dennis. 4:00 pa lamang ng hapon ay nasa Ninoy International Airport na kami upang salubungin ang darating niyang anak na nurse galing sa London. Mag-9 na makalabas ng airport ang aming sinalubong. Araw ng Biyernes noon at ang kahabaan ng South Expressway ay nagsisikip pa rin sa gayong oras na mga sasakyan pauwi sa probinsya. Lampas na ang hating gabi nang kami ay dumating sa bahay ng aking kumpare. Hindi ko na pinaunlakan ang anyaya na magkape man lamang. Malayo pa kasi ang lalakbayin kong pauwi sa aming nayon. Naghihintay at babahala na ang aking mag-iina. Una kong napuna ang tila lumalabong ilaw ng aking Tamaro FX hanggang sa tuluyan na ngang mamatay ang makina ng aking sasakyan. Bahagyaman ang liwanag ng naglalahong buwan ay naaninawan ko pa rin na malapit ang hinintuan ko sa lumang talyer. Una kong kinuha ang aking flashlight, ngunit bahagya na rin ang liwanag niyon dahil luma na ang baterya. Kinuha ko ang maliit kong toolbox at binuksan ang hood ng aking sasakyan. Hindi ko mawari ang aking gagawin nang may lumapit na lalaki at binuksan ang aking toolbox. Isang spanner at isang screwdriver ang kinuha niya at walang kibong kinalikot ang makina ng aking sasakyan. Sa ganong oras ng gabi at mahigpit na pangangailangan ay hindi ko na nakuhang magtanong kung sino siya. Hindi nagtagal, sinenyasan niya akong i-start ang makina. Habang kinakapa ko ng susi ang susian sa dashboard, ay isinara niya ang hood. Kakausapin ko sana ang mekaniko upang mapasalamatan at mabigyan man lang kahit kaunting pabuya. Ngunit wala na siya. Lumingalinga ako, ngunit hindi ko na siya nakita. Ang aking pagtataka ay pumukaw ng huni ng isang kuwago sa di kalayuan. At nang ingay ng tila nabulabog na mga paniki, humahagunot ang mga pakpak na mga iyon habang umaaligid
sa akin. Kinilabutan ako, kaya nagmadaling pinaharurot ko ang aking FX pauwi ng bahay. Hindi ko na naiparada ng maayos ang sasakyan. Nagtatakang sumalubong ang aking asawa. 8:00 pa lamang ng umaga kinabukasan ay naroon na ako sa malapit na talyer na hinintuan ko ng nakaraang gabi. Tahimik ang lugar at kahit isang tao ay wala akong nakita. Nilibot ko ang paligid at mga lumang goma na lamang na sasakyan ang nakita ko roon at ilang kalawanging chassis ng kotse. Sa ayos ay matagal na hindi na ginagamit. Ang talyer na iyon, ibinalita ko sa aking kumpare ang nangyari. May bahid ng kalungkutang nakabadha sa mukha niya nang sumagot sa akin. Pare, si Edwin iyon, ang dati naming mekaniko sa lugar na ito. May 2 taon na siyang namatay sa aksidente sa lugar na iyon. Nasagasaan siya ng lasing na driver. Ilan na rin ang natulungan niya na tulad ng nangyari sa iyo. Bagamat nangatakot ang mga tinulungan niya, ay nagpasalamat pa rin sila sa ginawa ng multo ni Edwin. Ipagtirik mo na lamang siya ng kandila bilang pasasalamat sa kanya. May bakas pa na mga kauupos na kandila sa gilid ng talyer. Nang magtungo ako roon, sinindihan ko ang dala kong kandila, umusal ng dalangin at pasasalamat sa mekaniko.